Klay Thompson, CJ McCollum, Aaron Gordon, ganda ng colorway nito, parang kape oh. Lou Williams, Wade, Anta, Halloween colorway, glow in the dark, may ghost. Ulan pa sa nagalset, syempre, dakol na tao ang nawiwili. Dakulang bagay maugmahong labi, sa kabigulan, orgulyo, ibig. Duman mo may pipinta, mga ladawan na mauugma. 12:06, late kami ng 5 minutes bago magbukas. Nakasarap pa yan guys, so bubuksan namin yan. Di ko alam kung may mga tao na ba sa labas. So bago sila pumasok, bigyan ko muna ng chance yung sarili ko na mag-videoan. Kasi po pag binuksan ko na yan, baka mawala na naman yung mga special na nilagay natin dyan ngayon, mga bagong lagay. So yun, update ko lang, September 14, ito yung mga bagong dating naming sapatos. Ito, meron tayong blazer, meron tayong mga lining na pamorma, tapos may mga Adidas din na pamorma. Running shoes, J1 na low, Citron na J4, ganda ng condition nito. Marky Boost na Adidas, ang ganda ng condition nito. May Lebron, may F1 tayong ganyan, tapos may F1 tayong ganun sa taas. Meron din tayong Kobe na size 12. Ito, yung naghahanap ng all black dito. Ang ganda ng condition nito ngayon. Meron din tayong Pegasus, very good condition. Tapos may dalawang Air Max dyan. Tapos ayun, pinagtabi-tabi ko na dito yung mga signature shoes. Yan o, Klay Thompson, CJ McCollum, Aaron Gordon, ganda ng colorway nito, parang kape o. 361, Aaron Gordon. Tapos meron tayong Lou Williams, Klay Thompson na naman, Wade, meron tayong size 12 na Power 9, laki nito, size 12. Yan yung mga running shoes natin, mixed po yan, may branded, may China brand. Ito, ang ganda nito, size 8, Anta. Meron pa tayong Kipsta dyan, oh. Itong Klay Thompson na to, bali, glow in the dark siya. Nung pinatay namin yung ilaw kagabi, umilaw din, pero medyo mahina lang. Klay Thompson, Anta, Halloween colorway, glow in the dark, may ghost. So, screenshot yun na lang kung may gusto kayo dyan, PM kayo para ma-assist po namin kayo. Yan po yung summary ng ating new arrival for today, September 14. Ito naman po sa loob, lahat po ito, bibigyan namin kayo ng 10% off discount, lahat ng mga dating stock natin. Ayan po, medyo punong-puno na naman po yan. Ito po mga pambabae, ito po mga basketball shoes. Tapos ito naman, running at pamorma natin. Lahat po yan panlalaki. Mga Vans at Converse. PM lang kayo pag may gusto kayong tipo ng sapatos dyan. Ang lokasyon po namin, Naga City, Camarines Sur, Isarog Satellite Market. Makikita nyo po yan sa Google Maps. So yun, bubuksan ko na po itong store namin. Ewan ko lang kung may tao sa labas. Sana wala pa para makapag-prepare pa kami. Angat na natin. Naghihintay na pala sa labas. Okay. Sige, kita-kits po. Hain ka na.